So, hello guys! It's me again, Jalsanika. So, today's vlog is gagawa tayo ng chocolate truffles. And, sana nga, success yung magawa natin, no? So, let's go! So, ayun nga guys. Sobrang tigas.
nahirapan ako sa pagtanggal sa plato kasi sobrang tigas ng chocolate truffles. Tapos yung ginamit ko na panglutuan, sobrang tigas din. Pero try nyo, ma-enjoy kayo sa kakaganyan. Oh. So that's for today. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa mga video. Bye!